Hello sa inyong lahat mga ka-YouTube at welcome sa Sarap Food Channel. I-share namin ngayon sa inyo kung paano gumawa ng masarap na homemade chunky peanut butter. Fresh and all natural pa to kaya hindi na kailangan bumili sa supermarket. So tara, gawin na natin. Kailangan lang natin ng 1 cup ng hilaw na mani, pero pwede naman na roasted na kung may mabibili kayo. Sa video na to, tuturuan din namin kayo kung paano mag-roast ng peanuts. 1/4 teaspoon salt, 1/4 cup ng brown sugar, 1/4 cup ng melted butter, at 1/4 cup ng vegetable oil. Para dito sa pag-roast natin, magpainit na tayo ng isang pan. Kung mainit na siya, ilagay na natin yung peanuts. Pwede rin na may balat to guys kung yun yung nabili nyo. Make sure na even yung pagkakalagay ng peanuts at walang magkapatong para even din yung pag-roast nito. Lutuin lang natin to sa high heat ng mga 1 to 2 minutes. Bigyan na rin natin siya ng kaunting stir. Usually, kailangan ng continuous na paghahalo habang niluluto sa high heat yung peanuts. Pero tuturuan namin kayo ng cooking secret para hindi nakakapagod yung pag-roast natin. Tatakpan natin to pero mag-iiwan tayo ng konting gap. Tapos hihinaan natin yung apoy. Para yan, ma-release yung water content ng peanuts, kaya siya magiging crunchy. Pati yung concentrated na init, makakatulong i-roast yung peanuts ng mas mabilis, kaya hindi natin kailangan ng continuous na paghahalo. So lutuin lang natin to ng mga 10 minutes or hanggang mag-amoy popcorn na yung kusina nyo. Pagkatapos, tanggalin lang natin yung apoy, then palamigin natin ng mga 5 minutes. Para sa paggawa naman ng peanut butter, pwede tayong gumamit nitong food processor or ng blender. Para sure na kaya madurog yung peanuts natin, kailangan ng heavy-duty food processor o blender yung gagamitin natin. So ilagay lang natin yung roasted peanuts. Ilagay na rin yung melted butter, yung brown sugar, at yung asin. Takpan na natin tapos i-process o i-blend ng mga 30 seconds. After nun, buksan lang natin ulit tapos ilalagay naman natin yung vegetable oil. Kung sa tingin nyo pala na oily o creamy na yung ginamit nyo na peanuts, pwede nyo namang bawasan yung paglagay ng oil. So i-process lang natin ulit to ng 30 seconds. Tapos, i-check nyo kung okay na yung consistency ng peanut butter natin. Depende sa gagamitin nyo na blender o kaya food processor kung ilang ulit nyo ito ipaprocess. Naka-6 na 30-second intervals kami dito sa food processor namin. Kaya maganda na i-check nyo to every time to make sure na meron pang buong mga peanuts kung chunky yung habol nyo na texture. Yan, okay na tong peanut butter natin. Subukan nyo rin tikman kung okay na yung sweetness at saltiness level para sa inyo.
Isalin lang natin to sa isang jar or food container. Kung pangbenta yung gagawin nyo, siguraduhin nyo na sterilized yung jars natin para mas mahaba yung shelf life niya. Ayan na, tapos na yung creamy and chunky homemade peanut butter natin. Sobrang bilis lang, di ba? Ite-taste test natin to mamaya, pati i-share na rin namin yung naging costing nito. Just in case na gusto nyong gawin na pang negosyo to. Pero before that, syempre please don't forget to subscribe to our channel. Click nyo na rin yung bell button para naman palagi tayong updated sa mga bagong videos nitong channel. So eto, titikman ko na siya. Maganda yung texture niya. Chunky and crispy. Thank you sa maliliit na bits ng masarap na roasted peanuts. Nagbe-blend din yung sweetness and saltiness na flavor. Very spreadable din siya ha, kahit chunky yung texture. Ayan, try nyo na rin gawin to sa bahay. So move on na tayo sa costing. Yung total na ginastos namin dun sa equivalent portions ng ingredients natin, nasa 60 pesos. Siyempre, hindi pa kasama dito yung ibang costs tulad ng cost ng asin, cost ng packaging, cost ng kuryente, or cost ng LPG na ginamit sa pag-roast, pati pag-process. Sa recipe na to, makakapuno tayo ng isang 340 grams na jar or bottle. Mabebenta natin sa 100 to 120 kada 340 grams na bottle. Pero pwede nyo rin naman i-repack ng mas maliit. Take note na pwede pa rin mabago yung cost at pricing natin depende dun sa mabibili natin na ingredients. Yun lang, that's all for this video guys. Thank you very much sa panonood. Don't forget to like and comment below if you have any questions regarding the video. And please, abangan nyo yung mga susunod pa namin na videos dito lang sa Sarap Food Channel.